Kaya pa nagsasalita kayo dito sa harap namin, expected po, sasabihin niyo walang mali kasi kayo po yung abogado ng ina-examine dito. Siyempre ho, di ba ho? Napaka-komplikado po ng usapin nitong PDRs. Hindi ho ganun kasimple. Kahit na ano pong layering ng korporasyon, pag may lumabas na isang banyaga at pumasok yan sa ABS-CBN Corporation, hindi ho pinapayagan. Pag kumuha nito ABS-CBN, sila nagbenta ng shares of stock, definitely there will be a violation. Binabati po natin ang ating mga kasamahan na nasa plenary at nasa Zoom. Gayon din po ang ating mga resource persons na nasa Zoom at mga kawani ng ABS-CBN na kasama natin ngayon dito sa session hall. Sa inyong lahat, salamat po sa pangdinig na ito. Kung mamarapatin niyo po, mag-uumpisa ako by going back to the time that the ABS-CBN Holdings PDRs were issued in 1999. Kung matatandaan niyo po, at that time, the Philippines together with its Asian neighbors were all reeling from the effect of the Asian financial crisis in 1997. So our capital market was really very much affected. The gains that we have realized in the early 1990s were all eroded. So we had a lot of companies that needed financing, but the traditional sources of financing like equity and debt were all inadequate at that point in time. Ang aligasyon po ay ang PDRs ng ABS-CBN Holdings are violative of the Philippine Constitution. Kung matatandaan po natin, the provision that really covers mass media is found in Section 11, Paragraph 1, Article 16 of the Philippine Constitution. Ang sinasabi po nito is that the ownership and management of mass media shall be limited to citizens of the Philippines and to corporations, cooperatives, or associations wholly owned and managed by such citizens. So dalawa lang po ang pinagbabawal. You have ownership and management of mass media companies. Against this test, the question that we ask is whether or not the ABS-CBN Holdings PDRs allow the participation of foreign nationals in the ownership and management of a mass media company. So from the very outset, gusto ko po lamang idiin na magkaiba po ang ABS-CBN Holdings Company sa ABS-CBN Broadcasting Corporation. Yung holdings po own shares in ABS-CBN Broadcasting. Hindi lang po ABS-CBN Holdings ang may-ari ng shares ng ABS Broadcasting dahil marami pong ibang shareholders ang ABS-CBN Broadcasting. It is broadcasting that is engaged in mass media. ABS-CBN Holdings is a purely holding company. Napaka-komplikado po ng usapin nitong PDRs. Hindi ho ganun kasimple. At sa aking pong maliit na presentasyon, at siguro sa ating matanungan, malinawan natin talaga. Pero pagpaumanin niyo ho, dahil ako po may konklusyon sa aking ginawang pag-aaral at sa aking presentasyon ngayong hapon. Next slide, please. Yung ating pong konstitusyon, which you mentioned, Attorney Del Castillo, dalawa pong bagay ang sinasabi niya, ownership and management. Yan pong dalawang bagay na kanyang tinitingnan sa isang korporasyon. Higit sa lahat sa mass media, 100% ang ownership wholly owned by Filipinos. Ibig sabihin, kahit gatiting, hindi pwedeng magkaroon ng ownership ang dayuhan. Sa ating pong mga tahanan, meron ho ding control at ownership. Yung ownership, pag-aari yung mag-asawa, yung bahay. Pero yung control, kay misis. Dito ho, hindi naman pinag-uusapan mismo ang control. Because the cases you mentioned about Herbosa and Roy, the case you mentioned about Gamboa, were all talking about the 60-40 relationship and they were talking about control. So pinag-aralan po nila, they were studying the common preferred shares and now it affected the voting, the beneficial ownership of the corporation. So ibang po naman ang usapin ng ownership. Yun lang po ang pinag-uusapan natin dito. Dahil sa palagay ko naman, sa control, wala naman po sigurong ganong lumabas o naging epekto. But let us see. 100% ownership, 100% management. Yan pong dalawang bagay na kanyang tinitingnan sa isang korporasyon. Higit sa lahat sa mass media, 100%
Ang PDRs po ay pagtatago sa tunay na pagmamay-ari ng dayuhan. Next slide, please. Ano po ba ang depository receipt? Ang sabi po niya, katulad na banggit niyo, matagal na po ito. Meron pong American Depository Receipts, Depository, yan po yung sinasabi nila. Meron pong GDR, German Depository Receipts, Global Depository Receipts. Ang kaibahan dito sa Pilipinas, nung ginawa po ito, at matagal pong hindi ginawa sa Pilipinas po, dahil may ownership restriction. Hindi nila alam paano ipoporma ang depository receipts. At nangyari lang po ito, ng katulad ng binanggit nyo, na magsimula itong 1999 nang ito po isinagawa ng ABS-CBN at ng iba pang kumpanya na gumawa ng depository receipts. Ito po ay negotiable security which represents ownership, interest, and securities of a foreign issuer, typically trading outside its home market. A PDR represents a share in a company which gives the owner the right to all the dividends due and shares of stock acquired. Ang ibig pong sabihin, ang lahat ng kita ng PDR pupunta doon sa may hawak ng PDR. Ang PDR po, ito po yung kinyo pong Philippine Depository Certificate. Ang nakalagay po dito sa inyong Philippine Depository Certificate, one existing share of ABS Broadcasting Corporation is equal to 1 PDR. Andito po, nakasabit po sa amin sa inyong komite. Pwede yung bumalik yung slide? Parang nauna. So, hindi po pwedeng ibenta o bilhin ang PDR kung hindi gustong ibenta ng may-ari. Ang ibig sabihin po, para lang humaliwanagan yung ating mga nanonood, sa palengke ho, may rights. Sa palengke, yung nagbebenta, pwede niyang ibenta yung rights niya. Umabot po yan ng 100,000, minsan milyon pa. Yung kita sa rights niya, pumupunta doon po sa nagbebenta sa palengke. Pero yun nga po, walang titulo. Dito po sa PDR, nakasabay po ito sa isang titulo. Wala siya sa pangalan ng titulo, pero siya ang nagmamay-ari ng titulo. 1 ABS-CBN broadcasting share is equal to 1 PDR. Sa palengke, rights, walang titulo, pero yan po, ganyan ang nagiging usapin sa kita at pagmamay-ari. Next slide, please. Yung pong binanggit niyo, tama po kayo. Ang ABS-CBN Corporation ay kaiba sa ABS-CBN Broadcasting Corporation. At ang kumpanya po ng ABS-CBN Holdings Corporation ay ang pagbibenta ng PDR. So pag tinignan po ang ABS-CBN na kumpanya, ang may-ari ABS-CBN Holdings Corporation. Next slide. Ang ABS-CBN Holdings Corporation po, 50% pagmamay-ari ng Lopez Inc. At iba pang mga direktor at opisyalis nito. Yan po ay galing sa inyong webpage. Next slide, please. Yan din ho, galing sa Philippine Stock Exchange, na ang sinasabi po niya na ang ABS-CBN Broadcasting ay owned by Lopez Inc. At ito po ay kasama dito ang negosyo ng pagbibenta ng PDR. Next slide. Ang ABS-CBN po, maraming layers ng pagmamay-ari. Hindi lang po ang ABS-CBN Corporation, katulad po yung kaninang pinakita ko, ang nagmamay-ari ABS-CBN Holdings. Nandiyan po ang PDR sa ABS-CBN Holdings. Ang Lopez Inc. din po, na hindi ho yan listed, meron po yan Lopez Holdings na listed company. So, ang layering po, napakadami. Diyan po sa diagram na yan, makikita nyo. And for the record, Mr. Chairman, pag paumanin po ng ABS-CBN Corporation, hindi ho sinambit sa amin ang dokumento ng Lopez Inc. to Lopez Holdings Corporation. And maybe at a proper time, we can ask for that. Kasi ang hawak lang po namin, ABS-CBN and ABS-CBN Holdings. Next slide, please. Kung titingnan nyo po, dyan po sa listahan ng Lopez Holdings Corporation, 54% po dyan ay Lopez Inc. Yung pong Filipino group ng PCD nominee, dyan po ang mga PDRs, 30%. At malinaw po, nakadeklara sa inyong mismong website, non-Filipino
PCD Nominee Corporation at 9.89%. Kanina ho sinabi na Atty. Del Castillo, meron na pong ABS-CBN Holdings, meron na pong Banyaga na magmamay-ari. And I think it's very clear also, nandito po sa akin yung pag-uusap na ginawa noong shareholders meeting. Ang sabi po, the PDRs sa ABS-CBN Holdings, the PDRs unlock the share value of ABS-CBN, allowing foreigners to participate in a media enterprise whose ownership is constitutionally limited to Filipinos, with foreigners allowed to buy PDRs, shares which have long been undervalued, can now play catch up with the regional media counterparts. Ito naman po galing sa ABS-CBN Holdings Corporation. So paglilinaw lang po, may Lopez Inc., may ABS-CBN, meron ABS-CBN Holdings, at meron Lopez Holdings. Sa dalawa pong korporasyon ng ABS-CBN Holdings at Lopez Holdings, meron pong mga banyaga na nagmamay-ari ng PDRs. At ang PDRs po niyan, may katumbas na share sa ABS-CBN. So ito po yung susunod, ang ABS-CBN, next slide please, Corporation. Kung titingnan nyo po dyan, 490 million shares, Lopez Inc. Tapos nandyan din po yung PCD Nominee Corporation, 352 million shares. Yan po kailangan nating himayin. Sino po ba dyan ang PDR holders na Banyaga? Next slide please. Again, in the Lopez Holdings Corporation, nakalagay po dyan, Lopez Holdings Corporation entered into a memorandum of agreement with Lopez Inc. for the subscription of Philippine depository receipts to be issued by Lopez Inc., which are common shares of ABS-CBN Corporation. Lopez Holdings Corporation's total investment in the deposit receipts amount to 1.5 billion. Kaya pagpuman niyo po, Atty. Del Castillo, medyo i-debunk ko lang po yung binanggit niyo kanina, there is an actual share in ABS-CBN Corporation. They may not have their names. Wala po sa pangalan nila yung ABS-CBN Corporation share, pero ang bawat PDR ay may katumbas na share sa ABS-CBN Corporation. Next slide, please. Yan po ang sample contract. Pinakita ko na po kanina yan, at muli po, papakita ko yan. Ang existing corporation po ng ABS-CBN Broadcasting, 1 PDR, 1 ABS. Kung iahambing ko po yan sa bahay, merong kang bahay, may titulo. Yung titulo mo, sinabi mo, may papel kang hawak. Ako nagmamay-ari ng 30% ng bahay na yan, wala kang pangalan sa titulo. Pero batay sa kontratang yon, hindi mabibenta yung bahay. O kung mabenta man, mapupunta sa iyo ang 30%. Pag ang bahay pinarenta ng 1,000, 300 pupunta sa iyo, bawat kita ng bahay na yan. Yan po, sa aking palagay, is a circumvention of our Constitution on ownership. Sa maraming pagkakataon, yan po ay pwede mo nating sabihin anti-dummy. Na merong Banyaga, meron siyang kinabitan na korporasyon na Pilipino, pero ang kita, ang pagmamay-ari, sa katotohanan kanya. So ito po yung slide ng ABS-CBN, 1 share, 1 stock. Ito po, katulad na banggit ko, ay violation ng ownership. Isang pagpapaliwanag pa rin ang tax declaration, hindi ho siya titulo, pero yun po ay pagpapakilala ng pagmamay-ari. Kung ito po lang ay paliwanag natin sa ating mga kababayan, ganun po ang kanilang sitwasyon. Ngayon maraming pinag-usapan sa control. Kasi ang sabi po nila, wala namang control dahil wala naman silang boto, wala silang magagawa. At kung sakasakali, ang holdings corporation ang bumoboto. Papasok po ako doon sa kontrata natin, yung Philippine Deposit Receipt Instrument. Next slide please. Thank you. Ang nakalagay po dito, it will not alter, modify, or otherwise change its articles of corporation or bylaws or take any action
as to materially prejudice any rights in relations to the PDRs. Ito po ang tinatawag na negative covenant. Wala kang pwedeng gawin hanggat kapit ko ang PDR. Wala pong pinagkaiba yan nung ECQ. Doon po sa kaso ng Rappler, bago ka lumabas, magpaalam ka sa barangay, kumonsulta ka. Dito, sinasabi na ng barangay, hindi ka pwedeng lumabas. Sa parehong ehemplo, ang kontrol nasa barangay. Sa pagkakataong hunto, ang may-ari ng PDR may kontrol sa korporasyon. Next slide. Ito po, sinabi kanina ni Chairman Alvarado, when the law is clear, there is nothing for the courts to do but to apply it. This is the case of the Tawang Multipurpose Cooperative versus La Trinidad Water District. Our Constitution is very clear. There should be no foreign ownership, foreign control of our mass media corporations. Bawal po ang Banyaga na magmay-ari o mag-control. At yan po, malinaw na malinaw at hindi po natin pwedeng palusutan. Last slide po. What cannot be done directly cannot be done indirectly. If acts that cannot be legally done directly can be done indirectly, then all laws would be illusory. Pagpaingman niyo ho, kahit isang patak, kahit gabuti lang ng pagmamay-ari, hindi pwede. Kahit na ano pong layering ng korporasyon, pag may lumabas na isang banyaga at pumasok yan sa ABS-CBN Corporation, hindi ho pinapayagan. Hindi ho pinapayagan ang direktang pagmamay-ari. At pagpamanin niyo, Atty. Del Castillo, ang PDR po ay isang pagpapalusot ng pagmamay-ari ng banyaga. Maraming salamat, Mr. Chairman. Thank you so much.